Ang kwento ni Marlon at Leah. Mainit ang hangin ng hapon habang magkasabay na naglalakad sina Leah at Marlon sa baybayin. Hinawakan ni Marlon ang kamay ni Leah. Pinipisil-pisil ito na parang ayaw pakawalan. Naramdaman ni Leah ang kabog ng kanyang dibdib. Ganito lagi ang epekto ng nobyo sa kanya. Kahit 3 taon na silang magkasintahan. Naalala mo pa ba nung una tayong nagpunta dito? Tanong ni Marlon. Tumitig sa kanya ng may lambing. Oo naman, ngumiti si Leah. Nagpanggap kang marunong magluto ng inihaw. Pero halos masunog lahat ng isda. Tumawa si Marlon, effort yun, pero ngayon, mas magaling na ako, gusto mo subukan ulit bukas? Depende, pabirong sagot ni Leah, kung hindi mo ako palalabasin ng gutom. Habang naglalakad, huminto si Marlon at hinarap si Leah, alam mo, tuwing kasama kita, parang ang gaan ng lahat. Nawala ang biro sa mga mata ni Leah, napalitan yun ng lamang, ikaw talaga, ang hilig mo sa mga biglaang banat. Pero totoo yun, bulong ni Marlon, dahan-dahan siyang yumuko at hinalikan ang noo ni Leah. Hindi ko alam kung anong ginawa ko para mapasakin ka, pero araw-araw, nagpapasalamat ako. Hinawakan ni Leah ang pisngi ng nobyo, baka kasi mabait ka, o baka makulit lang talaga, biro niya. Pero ramdam ni Marlon ang sinseridad sa mga mata niya. Habang lumulubog ang araw, umupo sila sa buhanginan, pinagmamasdan ang kulay kahel na langit. Sumandal si Leah sa balikat ni Marlon, habang dahan-dahan hinihimas nito ang kanyang buhok, wala silang sinasabi, pero sapat na ang presensya ng isa't isa para mapuno ang kanilang mga puso. Alam mo, bulong ni Marlon, kaya kung umupo dito buong gabi, basta ikaw ang kasama ko. Ngumiti si Leah at pumikit, sa gitna ng katahimikan at malamig na simoy ng hangin, ramdam nila ang init ng pagmamahalan na sa simpleng sandali, isang yakap, isang titig, isang halik, ay nagiging mas mahalaga pa kaysa anumang salita. Lumamig ang simoy ng hangin habang unti-unting nilamon ng gabi ang kalangitan, nakasandal pa rin si Leah sa balikat ni Marlon, habang nagpapahinga, tila ninanamnam ang katahimikan ng paligid, sa di kalayuan, naririnig nila ang mahinang hampas ng mga alon, parang musika na lalong nagpapadama ng kasayahan sa kanilang mga puso. Ang sarap ng ganito, bulong ni Leah, walang iniintinding problema, tayong dalawa lang. Kung pwede nga lang araw-araw ganito, sagot ni Marlon, hinaplos ang kanyang kamay, gusto kong bigyan ka ng mga ganitong sandali, mga sandaling maalala mo kahit lumipas na ang panahon. Napangiti si Leah at tumingin sa kanya, hindi mo kailangang magpakaseryoso palagi, Marlon, masaya na ako kapag kasama kita, kahit pa sa simpleng pagkukwentuhan lang natin. Totoo? Tanong niya, kunwaring nagdududa. Kahit noong isang araw na kumain tayo sa Carinderia at natapunan kita ng sabaw. Napahalakhak si Leah, hindi ko yun malilimutan, halos buong gabi akong amoy bulalo. Natawa rin si Marlon, sabay yakap sa kanya, kahit amoy bulalo ka pa, mahal pa rin kita. Dahan-dahan, humupa ang tawanan nila at muling binalot ng katahimikan ang paligid, muli silang nagkatitigan, mga matang nag-uusap kahit walang salitang namumutawi sa kanilang mga labi. Inilapit ni Marlon ang kanyang mukha, at bago pa man makapagsalita si Leah, marahan siyang hinalikan nito, hindi nagmamadali, puno ng damdamin at pag-iingat, tila sinisigurado kung hanggang saan ang pwede. Nag-init ang pisngi ni Leah, ngunit hindi siya kumawala, sa halip, pumikit siya at hinayaan ang sarili sa init ng halik ng kanyang nobyo, para bang huminto ang oras, at sila lang dalawa ang natitira sa mundo. Nang maghiwalay ang kanilang mga labi, parehong bahagyang hinihingal, napangiti si Marlon, pasensya na, hindi ko napigilan. Ngumiti si Leah, pulang-pula ang mukha, wala namang problema, gusto ko rin naman. Tumayo si Marlon at iniabot ang kamay kay Leah, halika, may ipapakita ko. Nag-alinlangan man, tinanggap ni Leah ang kamay niya, naglakad sila papunta sa isang maliit na kubo malapit sa baybayin, doon, may nakahandang maliit na lampara at isang supot ng mga candy at prutas. Marlon, namamangha si Leah, ginawa mo to para sa akin. Para sa atin, ngumiti siya, gusto kong matapos ang gabi na masaya ka. Umupo sila sa loob ng kubo, nagbahagi ng candy at nagkwentuhan, habang lumalalim ang gabi, pinagmamasdan ni Leah si Marlon, ang lalaking laging nagpapatawa sa kanya, nagpapakilig, at higit sa lahat, nagmamahal ng totoo. Habang nakasandal na naman siya sa balikat nito, bulong niya, salamat, Marlon. Sa lahat. Hinaplos ni Marlon ang kanyang buhok, hindi mo kailangang magpasalamat, basta para sa'yo, Leah,
palagi akong nandito. At sa ilalim ng kumikislap na bituin, binalot ng init ng pagmamahalan ang malamig na gabi, isang sandaling kanilang babaunin, saan man sila dalhin ng tadhana. Lumalim na ang gabi at tila lalong naging tahimik ang paligid, ang huni ng kuliglig at ang banayad na hampas ng alon ang tanging musika na pumupuno sa hangin. Sa loob ng maliit na kubo, nakasandal si Leah kay Marlon, ramdam ang tibok ng puso nito, matatag, mainit, at nagbibigay ng kakaibang kapanatagan. Ang ganda ng mga bituin, bulong ni Leah habang nakatingala, para silang kumikislap para lang sa atin. Mas maganda ka pa rin kaysa sa kanila, sagot ni Marlon, pinisil ang kanyang kamay. Ang hilig mo talaga sa mga banat mo, natatawang sabi ni Leah, pero kahit ilang beses na siyang binibiro nito, hindi pa rin siya nasasanay sa bawat titig at salita ng nobyo na laging may kasamang matinding kilig. Biglang bumaba ang ulan, hindi malakas, kundi ambon na tila sumasayaw sa hangin. Nagulat si Leah, ay, umuulan. Ngumiti si Marlon, halika. Hinila siya palabas ng kubo at sumunod si Leah. Sa gitna ng ambon, iniikot siya ni Marlon. Marlon, tumatawa si Leah. Ano ba, mababasa tayo? E di mabasa, masaya to, sigaw ni Marlon. Patuloy siyang iniikot hanggang pareho silang mapagod at bumagsak sa buhanginan, hingal na hingal at basang-basa. Humiga si Leah, nilalasap ang lamig ng ulan at init ng presensya ng katabi. Nilinggan niya si Marlon na nakatingin lang sa kanya. May ngiti sa labi, bakit mo ako tinititigan? Tanong niya. Basta, sagot nito, ang saya ko lang, ganito dapat ang buhay, simple pero masaya, lalo na kung kasama ang taong mahal mo. Natahimik si Leah, ramdam niya ang bigat ng sinasabi ni Marlon, hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa tapat na pagmamahal na ibinibigay nito. Dahan-daang bumangon si Marlon, at inilapit ang mukha kay Leah, pwede ba kitang halikan ulit, bulong nito. Hindi sumagot si Leah, pero siya na mismo ang lumapit, nagtagpo ang kanilang mga labi sa isang mas mainit na halikan, hindi nagmamadali, puno ng damdamin, sa bawat haplos ng labi ni Marlon, ramdam ni Leah ang pagmamahal at pangakong hindi siya bibitawan. Naghiwalay sila, parehong hingal, parehong namumula. Marlon, bulong ni Leah, paano kung dumating yung araw na magbago ang lahat? Magbabago man ang mundo, Leah, sagot ni Marlon, hinawakan ang kanyang pisngi, pero hindi ang pagmamahal ko sa iyo. Pangako, kahit anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin ang pipiliin ko. Napapikit si Leah, ninanamnam ang bawat salitang sinambit ng nobyo. Sa gabing yun, habang binabasa sila ng ambon at nilalamig ng hangin, pinainit naman ang kanilang pagmamahalan ang kanilang mga puso, isang alaala na hinding-hindi mabubura ng panahon. Kung may kwento ka, pwede mo ibahagi dito, sa aking channel.